Hi mga bay, kumusta kayo dyan? Oras na para mamahagi tayo ng kunting tulong sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kababayan ko, no. Itong bibigyan ko ngayon ay mga kapitbahay ko to sa amin, sa lugar talaga namin. At merong lugar dito malapit sa amin na talagang nandyan sila lahat. Nasa isang compound sila, kaya ito ang target ko ngayon kasi nakikita ko yung mga post nila na hindi daw sila kasali sa mga SAP, mga ganun, mga ayudang, mga ganon galing sa ating gobyerno. Kaya naman naantig ang aking puso at nalaman ko na ang dami pala nila doon. So gagawa tayo ngayon ng 30 packs na relief goods at ito po yon kasi nakatanggap na po tayo ng itong ipamamahagi ko mga kapatid ay sweldo ko po ito sa Facebook. Unang sahod ko po sa Facebook na Inday Kabkab ng Kuwait. Kaya sobrang salamat po sa inyo sa mga sumusuporta sa aking Facebook page na Inday Kabkab ng Kuwait. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na 3 lang po ang legit ko na page. Unang-una po ay Inday Kabkab ng Kuwait. Pangalawa, beauty products of Inday Kabkab. At syempre, ang pangatlo ay Inday Kabkab Lusub Team. Yung Inday Kabkab ng Kuwait po, dyan ko ipopost yung mga videos ko at yung mga live ko minsan sa aking YouTube channel na Inday Kabkab. Dyan ko po ipopost sa Inday Kabkab ng Kuwait. Tapos, sa mga nagtatanong po about sa aking beauty products, punta lang kayo sa aking page na Beauty Products of Inday Kabkab. Kasi hiniwalay ko na siya para hindi siya mahalo doon sa Inday Kabkab ng Kuwait, para hindi na ako malasing sa mga message ninyo, sa mga inquiries ninyo about sa aking skincare. Punta lang kayo sa Beauty Products of Inday Kabkab at doon ko kayo aasikasuhin kasi ako lang ang tao doon, ako lang ang mag-isa doon. Okay, tapos yung page ko na Inday Kabkab Lusub Team, meron po akong mission dyan, meron po akong layunin dyan. Yan po ay tulungan yung mga small YouTubers na nangangarap din na pagdating ng panahon ay magkasahod din sila sa YouTube. Kaya tinutulungan ko po, dami ko pong tinutulungan na mga small YouTubers dyan. Alam nila lahat yan at kung pumasok kayo sa Inday Kabkab Lusub Team, makikita nyo po kung anong meron at kung anong alituntunin or layunin ang meron ako kasama ang team ko. At ito na nga, sa sobrang close na namin sa isa't isa, kaya gumawa ako ng ako ng mga t-shirt para sa aming Lusub Team, yung mga tinutulungan ko ng mga YouTuber. Ayan. Tapos piprint yung mga channel nila at syempre nandyan yung pangalan ko. Ito yung magiging logo. Okay kayo. Okay mga bay, ito po yung pamamahagi natin at bilang pasasalamat po sa lahat ng blessing na natanggap namin ng pamilya ko, ay oras na para mamahagi tayo sa mga kapatid natin na kahit papaano may maibahagi man tayong kahit papaano. Okay, ito po yung bigas. Meron ako ditong 2 sako, ayan. Princess Mia. Yan, Princess Mia. Ito yung 2 sakong bigas. Kasi 30 packs ang gagawin natin. Kasi na yung 2 sako. 100 kilos. At syempre, yung ating relief goods. Ito. Tingnan natin. Kita nyo ba? Diyos ko, rude. Yan, 2 kartohan. Ano bang laman ito? Okay, kasi yung pamimigay ko po ay tigda 2 pansit canton. Pabuksan natin yung isa. Sinama yung safeguard dito. Yung ko po ay 2 pansit canton. Tapos 3 Lucky Me. Yan. 3 Lucky Me. 2 pansit canton, 3 Lucky Me. Yan. Saan pa? Ito gatas. Tapos, saan kayo nilagay ang safeguard?
Tapos, dalawang sardinas. Ayan. Dalawang sardinas at isang safeguard. Hindi ko alam saan nilagay ang safeguard. Tingnan natin. Okay, ito isang balot. Isang karton ng Lucky Me Beef. Sama natin yung Lucky Me Beef doon lahat. Okay. Nasaan kaya ang safeguard? Yan, Lucky Me. Gatas. Kuan-kuan na ragod ni bug niya. Ibutang sa usa ka silupin. Ay, naputulan ng ilaw. Yan, gatas. Saan nila nilagay ang safeguard? Dinalo nila dito sa pagkain. My gosh. Mga mo yun. Natin dito ko ilalagay yung pancit canton. Hindi ako malito. Diyan, noodles. Here, pancit canton. Okay. Dito pala yung safeguard. Oh. Diyos ko, nangamoy na. Ba't hinalo dito sa pagkain? Nakwa, shout out sa binilhan ko. Shout out. Bakit dinalo nyo sa sa pagkain yung sabon? Alam, anghang pala tong pansit kanto na nabili ko. Puro de. Ayan. Ito yung safeguard. Ba't dinalo dito? Oh my gosh. Tagay ko, kuya, pustaran ni silupin ni safeguard di, pustag katong silupin ni Papa sa iyang puto. Kanaw, iputos ng kuan safeguard kay mga maho ning sudan. Kana ba to ra silupin no? O syempre, wala yun man nakadausa. Pusta kuya isa-isa. Kadaghan. Of course. Only 30. 30 ra kuya. So, ito yung mga dilata. Mga dilata natin. Tapos, yung isang karton ng Lucky Me. Kasi 3 Lucky Me ang ibibigay ko. Damihan na natin yung sabaw. Tapos, tagdalawang pansit canton. At isang kilo. 3 kilong bigas. 3 kilong bigas, isang gatas, at isang safeguard para kumpleto. Hindi masyadong kumpleto. Pero, shampoo. Ay, shampoo. Kailangan pala ng shampoo. Mas puro de. So, ayan. Start na tayo sa pagbabalot. At kasama ko ng aking uyab na pula sa pagbabalot. Meron ka nang nabalot na bigas. Wala, kalumuyan yung silupin palit. 3 kilong bigas po. Wala sa plastic na. Naman. Don't say anything. Kasya ng sukuan mo. Bigas. Kasya na imuhang kuan. Agay kitag silupin diri. 30 ka buok po. Para sa dili na dublihon. Dili na dublihon. Ha? Dili na dublihon ng bugas. Ay, dubli ang bugas. Sigurado dubli ang bugas. Kaya siya na lamang. Mabuslo. Tagay ko. Kung dublihin mo to, so 60. 100 man nakabuok. Napay sobra pulo. Diba? Give me 30. Okay. 2 sardinas. 3 noodles. 2 sardinas. Asan na si kuya? Dali na ya. 2 sardinas. Madali lang to buksan kasi easy open na siya. Ay, Ginoo nilupad. Tapos, ibutang diri sa lata na isyuta na. Okay? Nahinaya po. Okay, ito yun.
Anymore. Ano ko, igitna ko yung dilata. Para Kuya, asa na kuya? Dala na dire. Para makakuha na ta. Yes. Don't say anything. Tayo. Tira na kabuok. Dadaan na rin ako man, bitch. Dadaan na rin. Dire kay para mabutang na ko dayon. Brown out. Siya po ni sugar. Sige, pagka brown out, ambot lamang. Ay, sabi, tiwason sana akong putos kung safeguard para ma-didiritso ta ni. Yan. Ito na, 3 noodles, 2 sardinas, 2 pansit canton, 1 gatas, at syempre 1 sabon. Yan. Okay. Ito natin ilagay. Yes. Three, 4, 5. Okay, 3, 4, 5. Kuha, dito lang ito naman. Last na kuha itong kuhan. Ali, tabang rin mama, ali. Ikaw dawat dito lang. 3 noodles. 2 sardinas. 1 gatas. 2 pansit canton. At 1 sabon. Okay. Ilaray na. Istoryahe ito, istoryahe. Okay, namigay na tayo sa mga frontliners. Namigay na tayo sa mga kapitbahay ko dito. Kaya ngayon, doon naman sa kabilang barangay, mga kapitbahay ko naman sa amin. Yung aking uyab na pulang nagbabalot ng bigas. Ito ang kawang gawa. Sharing is caring. Higi tayo bilang pasasalamat sa lahat ng biyayang ating natanggap. 4. Naburot lagi itong isa. Iduol di ari na ako. Iduol di ari ba niya. Patong-patong na lang. Sa yung pagkapot. Okay. Ano naman tayo? Dito naman tayo sa ulam. So, 2. Gatas. 2 pansit canton. At 1 sabon. Yan, para hindi malito. Yung una, kaya marami akong pinatulong dito na magbalot. Kasi marami yung pinamimigay natin ng una. 150 packs yon. Hindi kaya ng kami-kami lang. Kaya, kailangan kong kumuha ng tumulong para
mabilis. Mabilis ang laban. So, syempre, binigyan ko yun sila mga bayo, mga tumulong. Binigyan ko rin ng konting ayuda. Hindi lang yung itong bigas at ulam, pati rin cash. So, dalawa. Isang gatas. Dalawang pansit canton. At isang sabon. Lucky me. Lucky me beef. Lucky me pansit canton. Highly recommended. Hey! Bigas. Ilan na ba yung nagawa ko? 2, 4, 6, 8, 10. Okay, may 10 na ako nagawa. Kalain nyo yun. Bilis. 10. Okay. Pao. Anong oras din? So, ayan mga bay. Meron na po tayong nabuong 18 na packs. Yay! 18, 2, 4, 6, 8. Saka 8 pa sa ulam. Bus muna natin ha. See you later. So, ayun. Tatlong patong na yun mga bay. Ayan, 3 patong. 1, 2, 3. 3, 6, 12. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 10 na lang. Oh, ang bilis lang. Okay, natapos na po natin mga kapatid ang 30 packs. Thank you so much. Yung ano na lang, ulam na lang ang sikasuin natin ngayon. Ang bilis lamang. Okay, tulo ka noodles. Papa dito arrange. Tulo ka noodles, 2 ka sardinas. Isang milk, 2 pansit canton, na anak ko tapadra, at isang sabon. Okay, my assistant for now is my baby girl. My baby girl. Smile, tell me. Thank you so much, baby, for helping mama. It's good to help mama. Wait a minute. Ay, excited. 3 noodles. Dahan-dahan lang. May nakalaban. 2 sardinas po. 2. Another one. 3 day. Ay, naraman di ay. Sorry, nalibat. Tapos, 2 pansit canton. Saka isang safeguard. Safeguard, highly recommended. Arin sa dito lang, oh. Pinapamong ko'y tutunan. O, arrange dito sa luyo. Arrange. Ay, no. The same may ano. Pusis. Yes. Very good. Okay. Okay. Patong duha-duha. Okay. Thank you, my girl. Yes. We'll start another one. Tulo ka noodles. And then, 2 sardinas. Isang gatas, 2 pansit canton, at isang sabon. Okay, mabilis lang to ganito. Help mama, help each other. Very good akong baby girl. Very good ka adyo eh. Sige po kamatay itong miral ko eh. Ayun, ano dito, kay maglisod na ka, anak. Lisyo lang, gudunol na ako. Nigmaingon ko nga. Ina, okay. Wala ko sa ka-sardines. And then, di makapansit canton. Saka, yan. Huwag. Unya na lagi, idunol. Naging ako, kay para di ka mag-label. Hindi tayo malito, mamaya mo na iabot sa akin. Okay. 3 noodles.
Wait, i-plaster muna natin. Baka ano. Yung noodles. Tapos sardinas. Gitna natin. Tapos gatas. Tapos dalawang pansit canton. At isang safeguard. Mga madali si baby girl. Ano, may lakad? May lakad. Okay. Then, noodles. Diba, masaya sa pakiramdam. Mamahagi tayo ng ano, glycine. Ayan. Sa isang sabon. Kuan, kana, napa man na sa Kulang. dinas. Kulang isang Ara ka niyo. sobra na, sobra. Duha-duha lamang. Diri na lagi diri subutang. Ayaw na diha kay dubli na imong trabaho be. Sana ako ito. Diri na diri subutang sa akong tree. After may ano bugkos. Kay diri ni tuman ko. Iyo sa pasifware. Oh, arin sa dito kay daghan na ni diri. Lapit naman siguro na human. Sige, arins. Okay. Fix, fix. Fix, fix. Okay. Tatlo ka patong. 5-5 raw sa kalinya, be. Ilan naman ang kalinya? Tara. Ano sa dito? Na-play naman dito. Ay mga bay, sa wakas natapos na rin ang aming serbisyo publiko. At ito ay, Diyos ko salamat sa aking assistant, my red boyfriend. Akong uyab nga pula, salamat siya ang nagtakos bugas. Yung taon. Yaki-yak gamatoy. Ayan, ayan na po yung ating mga packs. Regalo ko sa mga kapitbahay ko sa aming lugar. Hindi ko alam kung kilala pa nila ako. Lalo na ngayon may bangs ako. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ito na po ang bunga ng inyong pagsusuporta sa akin. Kahit papaano makapamahagi tayo ng kunting biyaya, kunting grasya para sa mga kababayan natin. So sobrang salamat talaga sa walang sawang pagsuporta ninyo at pagsubaybay. I-transfer namin itong muli sa mga sa mga box. Yan, 2 box man eh. Pwede man ani mo kanon or nana na lang. Tapos ibalik namin sa sako yung iba. Ayan, at bukas ng umaga ihahatid namin kasama ang aking butihing kaibigan na si Inday Ngabil. Okay. Wala na kami ibang matawag kundi si Inday Ngabil kasi sobrang salamat talaga. Malaki ang utang na loob. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat at see you sa susunod. Di ko alam kung kilala pa ako ng mga kababayan ko. Bukas magkita kami sa haba ng panahon na hindi kami nagkikita. Nung mga panahon na mga pisot pa mi, nagkasilingan na. Karon ambot kung makaila pa ba sila, kaila gihapon.